Sa dulaan 3,000 ka mga examinees, kapin 700 ang nakapasara sa baguhay lang nga Electronics Engineering Licensure Exam. Samtang sa Electronics Technician Exam, moabot sab sa 2,000 ang examinees apan sobra 1,500 lang ang nakapasar. Sa duha ka eksaminasyon, usa ka dabawenyo ang apil sa top 10. Karong buntaga, ato siyang makauban sa spotlight. Hard work paid off gayod alang sa usa ka dabawenyo nga nahimong Topnotcher sa Electronics Engineering Licensure Examination o Electronics Technician Licensure Examination. Duha ka buok ning baguhay lang. Ato siyang ila-ilahon karong buntaga. Welcome! Dinis at home with GMA Regional TV, Martin Bonleon. Good morning! Good morning everyone watching At Home with GMA Regional TV. Martin, congratulations! Duhag yun ka examination nga nahimo kang top. How does it feel? When I first knew na nako sa Topnotchers list for ECE and ECT, nakuratan jud ko and wala jud ko nag-expect na maging part ko sa Topnotcher list. Kay after the first exam talaga ng first day, kasi nahirapan talaga ako ng sobra. There comes at niabot na jud ko sa time na ni-chat jud ko sa akong mga anak ko, ma, ayaw na lang jud pag-expect na mahimo kong Topnotcher kay sobra jud kaliksod sa exam ko. Nag-ingon na lang ko jud ko sa iyaha na ampuan na lang jud ko na makapasa. And pagkita jud ako sa akong pangalan sa top 6 sa ECE, grabe jud ako pagsyagit. Nag-hug jud mi sa akong mga classmates diri and I feel very grateful and very happy hantod karon. And murag hantod karon dili gyapon ko makatuon, no. Ako jud akong pasalamat sa tanan na nagsuporta sa ako, lalo na sa akong family, friends and sa Lord for guiding me always. All right. Daghan kayog mangutana, Martin, kung unsa ba gyud ang imuhang diskarte sa pag-review basin pwede nimo ma-share. So sa akong pag-review, akong pinaka maingon jud na diskarte na ko is first is to build strong foundations sa mga topic. Kasi yung sa sa review ay sa board exam, I think ang gina-test jud nila if nakasabot ba jud ka sa topic. And kini akong pinaka i-advise jud sa everyone is to build strong foundations sa topics. And how do you do that? You read books, lahat ng review materials na ibigay ng review center sa iyo, daanan mo yun lahat, kung anong makaya mo, daanan mo. Watch videos sa YouTube until maintindihan mo talaga yung topic. And second, siguro na akong mahatag ni diskarte is get enough sleep. It's important na makarespond imong utok, imong lawas from the review. Dili pwede ka nang grabe jud imong pag-review tapos imong utok kay murag dili na nag-accept ba, so masayang lang imong time sa pag-review. So always get enough sleep kay ang brain mo good dili na siya mag-work if kulang og tulog o exhausted na. And also akong pinaka mahatag pod na diskarte to everyone na plano mag-review for their board exam is to pray. Magsalig jud, mag-pray jud always sa Ginoo, pero nakoy cross diri sa likod. And katog, ask for His guidance, ask for His grace, for His blessing, natabangan ka, and katong faith jud, makatabang jud, and murag maka-uplift and makawala jud problema. Martin, what do you think ang nakatabang sa imuhang achievement karon? Siguro ang first thing na nakatabang sa ako for my achievement today is first siguro for myself, my personal hard work and ako ang efforts na gilaan even from the start, even when I was still in first year college. Kato. And also stronghold sa akong mga dreams in life. Remember na ko tong first year college ko, I had belief na nakoy potential na mag-top sa boards even when I was still in first year. And kato akong dream, akong stronghold sa dream na ako na ma-Topnotcher, ang muang nag-push sa ako na to always strive and do my best sa klase and always make sure na masabtan dyan akong dapat masabtan, matimanan and matunan lahat ng dapat tunan. And kato. Naibawan sabday na mo nga migraduar ka isip summa cum laude. So kuan gyud ka, achiever na gyud ka. How important it is for you ang excellence and what motivates you aron himuon gyud ang tanan labi na sa pag-eskwela? Siguro akong one of my personal mottos in life jud is to
live as if it is your last. And important yun sa ko ang excellence kay murag para sa ako gusto na ko ihatag tanan na akong makaya. I want to give all my best in whatever I do. So para whatever the result is at the end, wala ko'y pagmahay. Kay kabulo ko sa akong sarili, nagihatag na akong best and kato, murag gihatag dyan akong tanan sa kung unsa man ang akong ginahimo. And important jud sa akong excellence kay sa among eskwelahan sa Ateneo de Davao inculcate jud na sa amo ang value of magis, and magis means murag doing more than what is expected, and ginapush jud mi sa among school to always do more, and ginaparealize jud sa amo na we are capable of so much more, and kini jud akong ginahuna-huna permi na nahimo na ko ni pero kabalo ko kaya pa na ko more. And this is what helped me achieve excellence siguro and competence sa akong mga ginahimo sa life. Alright, Martin, mensahe nimo sa imuhang mga pamilya, higala, ug sa atong kapuso viewers. Okay, so first and foremost, I would like to give my thanks sa akong pamilya o sa akong friends nga patuloy nga nagsuporta sa ako, nagtuo sa ako ang mga capabilities since day one, since napa ko sa elementary or sa high school, nandiyan na sila permente na nagatuo sa ako na kaya na ko unsay I meant for greater things, and salamat jud ako. Dako jud ako pasalamat sa ila, sa akong family, sa akong friends, sa mga teachers for always believing and supporting me throughout my journey in life and in becoming an electronics engineer. Specifically, pwede ba ako mag-shout out, Jandy? Okay, so gusto na ako magpasalamat sa akong pamilya, sa akong mama, si Army, akong papa, si Bong, akong lola, mga tito, akong ate, si Ate Maika, Ate Monica, and si Kuya Yui. And also, I would like to give my thanks sa akong constant na friends, mga kauban ako nag-review karon diri sa Cebu. Si Neil, si Raf, si JJ, si Gio, si Mia, si Gift, and si Kat. And also, akong mga friends sa Davao na grabe ka-supportive, grabe ang ilang pagtabang, ang pag-ampo sa ako ang success, sila Rai Rai, Patty, Renz, Ro, Kier, si Ken, si EJ, and also akong mga friends sa Sakya, akong high school, and mga friends na ako sa Ateneo, and sa mga friends na ako sa Piglasapat. Thank you everyone, and grabe dyan inyong suporta sa ako sa prayers, sa pag-cheer up sa ako every time ka-anxiety ko. And thank you everyone, and engineer na dyan din yung bunso na anak, and gamay na lang, konti na lang, ma-give back na dyan ako, tanan inyong gihatag sa ako, and kabalo ko na deserve ninyo tanang best sa life, and I'm here, ihatag na dyan ako tanan sa inyo, pabalik. Thank you! And also thank you at home with GMA Regional TV for featuring.